Good afternoon mga guys. Kumusta kayo mga ka-aludes? Mga Whatever. whitey, kumusta po kayo? Nandito pala ako para mag-short video lang konti. Ay magpasalamat ako kay Ma'am Chips. Ma'am Chips Marge. Maraming salamat po. Napag-graduate na ako kagabi ng 1,000. Whatever. Masaya po ako. Last month, Tang. sa stress ko po, umiyak ako dahil hindi na ako nakakaalis sa 800. Alam niyo yung ganon. Kaya, magpapasalamat po ako ng marami sa inyo, ma'am, sa pagpag-graduate na sa akin kagabi. Kahit pa paano, lumuwag-luwag na yung ng dibdib ko na nag-graduate na ako. Pero kanina, tiningnan ko po yung banana is kinain na naman ni Bantay yung aking saging. 900 plus na naman kasi kinain na naman ni Bantay, pero tiyaga lang po, tiyaga lang. Ganito talaga ang buhay, subok lang kung talagang darating sa time na ma-monetize ba or hindi, kasi ang laki pa ng ng watch hour ko ang laki pa ng ewan, hindi siguro ako makakaano agad kasi ang laki pa, wala pang 1,000 yung watch hour ko. Pero maraming salamat po Ma'am Chips Mards, kasi natulungan niya ako mapag-graduate kagabi. Maraming salamat po. Yan lang po. Maraming salamat din sa mga ng mga dumalaw sa aking bahay at dumikit. Maraming salamat po sa inyong suporta. Maraming salamat sa lahat mga lalabs. Thank you very much.